Hi guys! Easter Sunday ngayon. Hindi pwedeng maligo sa dagat kaya mag food trip na lang ako na kain ako ng maraming chicheria at saka biscuit. Simulan na natin sa red choco. Ang sarap ito guys. 6 pesos lang. Ginagawa mo. Sarap sana magtapisaw sa dagat ngayon guys kasi Easter Sunday. Tapos ganda yung sikat ng araw. Walang alon. Kaya lang, naka-quarantine tayo ngayon. Kaya food trip na lang tayo. Ano tayo na maraming chicheria at saka biscuit. Chocolate. Kawit talaga. Gusto ko talaga. Parang buko. Bibigay. 1 down. Ano naman tayo? Train. Yun na yung magpa-music. Kalchis na naman tayo. Yes, ban. Kain ka. Kuya mo. Okay. Nice. Medyo mataas. Kain pala siya. Tapos natin. Tama ko. Ayun. Wala. Bakit ko? Saan mo? Ako ka ba? Ano? Oh! Ah! Ayaw na na
Bawal mag-swimming. Kain na lang tayo ng CHECHERIA. Pero, ang laki niya tina. Tapos, ang liit ng laman. Tapos, tingnan nyo yun. Yan. Ang liit ng laman. 7 pesos. My God! Kung kumain nito, ang liit pala ng laman. Excuse me, makati yung ilaw ko. Kasi may nagpapulitik sa kapitbahay namin. Diyos ko yung musik nila. Dito pala ako sa kapag dahil sa North Cebu. Ito muna kami samantalang tumitira kasi lockdown sa Cebu. Tapos takot tayo sa COVID-19. Pakaloy lang yun na tayo dyan. Punta tayo ng Europa. Wala trabaho. Wala na tayo makain. Gusto mo kami tumira sa sister ko. Tinalo ako ng sister ko sa terminal. Kasi sobrang dami ng tao. Papanik sila. Sumagsa sila sa terminal kasi mag-lockdown na. Ito na yung biyahe ng mga public at saka private. Pagpunta ko sa terminal, sobrang daming tao. Hindi ako makasakal kaya. Papunto ako sa ate ko. Sinundo niya ako dun sa syudad namin. Sobrang pait talaga ni ate. Ito na rescue agad sa puso. The best ate talaga. Subscribe nyo pala yung channel ng ate. Napakabait yung ate. Abay makes vlog. Subscribe nyo siya guys. Sobrang bait na ate yun. Dalis ka agad din.
my next vlog. Don't forget to like, subscribe, and click the notification bell